ilipat mo na ngayon sa TV. Yun, good morning po, good morning. Mega love shoutout po. First honor po natin si Choyen Tautang Tausang Sonla. Hello Chok Bon Ngay Moy Boy B from Choyen Kautang Sonla. Mega love shoutout. Dan Sobel in train in boats. Hi my friend. Have a nice day and successful to you from Dan Sobel. Yan, mega love shoutout po Ate Merlisa, salamat. Like number 3 host from Ate Merlisa channel. Harang from Ate Merlisa. Dan Sobel, Harang from Dan Sobel. Mega love shoutout ulit. Makita ko. Dan Seville trains in boat, yun, bigi-bigi with thumbs up and love emoticon, heart emoticon. Mega love shoutout sa lahat from Ate Merlisa channel. Mega love shoutout po sa inyo lahat, mga kaibigan. Salamat po sa pagpunta kay Tunyoy Maksam. Bong Jok Guy Lolo Boy Kana from Choyen Kautang Sonla. Mega love shoutout my friend. Good morning po, kumusta? Mega love shoutout from Ori Official TV. Salamat. Salamat po kaibigan Ori Official. Teka lang po, saglit lang po, saglit. Thumbs up na po from kaibigan Kapalangga Ori Official TV. Mega love shoutout ulit. Harang po from Ori Official TV. Musta po host? Harang lang from Alfredo Lacerna. Salamat kaibigan Alfredo Lacerna. Salamat po sa 4 thumbs up. Good morning po sa ating lahat. Mega love shoutout po. Medyo nalit ako ng kaunti ng pag live. Bawa po kaya ba may premiere para matamsakan? Musta po ho, sarang lang from Alfredo Lacerna. Welcome po from Kapalangga Ori Official TV. Thumbs up from Alfredo Lacerna. Digidrone po na official, yun, bigyan love shoutout my friend Digidrone. Thank you for coming to my LS, my friend Digidrone. Hi there friend, have a great weekend. Thank you very much my friend Digidrone Jovan. Shout out my friend from
Japan, Digidron Japan is from Japan. Thank you again, my friend, and mega love shout out, my friend, Digidron Japan official. Tamsak ng kabayan from Ag-Amir Whitey. Good morning, kabayan. Good morning, good morning. Oreo Official TV, good morning din. Bigi. Kaibigan Oreo Official, salamat. Thank you, my friend, Digidrone Japan, for your pakulay. Ano yung sabi pakulay, bakit? Na? Thank you, my friend, Digidrone Japan, for your food coloring. Blue food coloring. 100 anong Japan to eh? Yen ba to? Yen? Good morning from Ag-Amir, tam sa kaibigan. Digidron Japan, official yun. Bigi with smile and like emoticon. Wow, salamat sa nagpalipad. Good morning po from Oreo Official TV. Please drop your link, my friend, Digidron, my friend. Thank you again, and I love you so much, my friend. Please drop your link, my friend, Digidron. Mabait po yan si Digidron Japan, mabait po yan. Nasa Japan po yan. Talagang ano po yan, yung Japanese ba yun? Mula nung nag-vlog ako, kadikitan ko na yan si Digidrone Japan. Gamit niyang pang vlog is yung drone, na napakagandang drone. Pasyalan niyo po yung bahay niya. Pag hindi po siya magbaba ng bahay, i-manual niyo na lang po. Yan din po yan, Digidrone Japan official. Yan, God bless you. See you then. I'm in job now. Yes, thank you bro, thank you. Thank you again for your food coloring. Nabait yan mga kaibigan, kaya i-search na lang, i-manual nyo lang, manual. Tusok from Gin Official. May live kaya ta Gin Official Pag may live ka, huwag ka nang pupunta sa live. Makapalo ka ni YouTube niyan. Nakita ko nagpop-up sa akin Gin Official is live. Good morning everyone. If you have free time, please visit my home and supporting me. Thank you from Dan Sobel. Train in boats. Yung pasyalan niya din si Dan Sobel. Pakidrop naman ng link. Please drop your link, my friend Dan Sobel. Yunor Ami, tamsak, dikit Dan House. Ami Film channel ito. Yun, thank you, Ami Film channel. Salamat. Oo nga, naka-Elisada siya. Min mo yata itong gamit mo Salamat sa pag-thumbs-up, kaibigan Gin Official. Thank you so much, my friend, from Dan Sobel. Baba kayo ng bahay para may pin. Baba ng bahay, kaibigan Oreo Official. At patamsa pa natin. Mega love shout out sa $7 million my house. Salamat po sa 12 thumbs up.
Para po matamsapan yung premier. May pantamsak po tayo dito, tatlong pantamsak. Ba't may number si kaibigan Uri Official? Mega love shoutout sa lahat from Ate Miralis sa channel. Salamat Ate Miralisa. Mong Dorok Gyao Lutu Boys Kana from Choyen Kautang Sola from Indonesia. Mega love shoutout my friend. Thank you for coming again my friend. Thumbs up na po, harang po from Uri Official. Musta po ho, sarang lang. Okay lang. Kaibigan Alfredo Lacerna. Good morning everyone. Oo nga, nakailisata siya. Thank you so much my friend. Welcome and mega love shoutout Nini Sisuro. Thank you for coming. Padikit naman po sa ipipin ko kay kaibigan Ori Official TV. Panoorin ko lang kaibigan Ori oh. Idikit ko na rin. Like number 30. Kaibigan Ori pang 30. Ito ba isa, dikit ko na rin itong isa oh. Ba't si Kari na to? Karin Davila na. Ayan kaibigan Ori oh. Number 30 kanina di ba? Pang number 31. Subscribe ko na rin oh, Kalimbang All. Panoorin ko lang kaibigan. 4 minutes and 48 seconds. Pangatlo kaibigan Ori. Like number 32. Dikit ko na rin kaibigan Ori Official ha. Para may ayuda ka naman sa akin na tatlo. Ayun o, Kalimbang All. Kalimbang All tapos like number 32. Panoorin ko lang ha. Panoorin ko lang. Harang from Ate Miralisa channel. Salamat po Ate Miralisa. Gina Official. Melka Vlogs from Gina Official. Nini Sisiro, Bigi. Yan, Nini Sisiro, nag-drop ng bahay. Please naman, pakisuyo naman kay Nini Sisiro. Salamat. Padji Men Jalang Siyang from Cross Yatin Channel. Yan, mega love shoutout my friend. Cross Yatin Channel. Please drop your like, my friend Cross Yatin Channel. Si Master TV, Bigi. And Nini Sisiro. Dan Tamsak Idol from si Master TV. Yan, Nini Sisiro is Bigi with thumbs up emoticon. Thank you my friend Nini Sisiro. Thank you very much for your thumbs up. May grab shoutout sa $4 million may house. Si Master TV nag-drop ng bahay. And Nini Sisiro. Sunod natin si Nini Sisiro ah. May grab shoutout po sa $4 million may house. Salamat po sa 15 thumbs up. Nandito ba ako kay kaibigan Uri Official oh. Excuse lang po, excuse. Si Master TV nag-drop na ba? Ini si Siro, Bigi Alfredo Salvador, ang sap Kalimbang.
Tam sa Kalimbang sa nakapinhouse. May bakas pa yun lang, harang. Yan, salamat sa paharang, kaibigan Alfredo Lacerna. Nini si Zero, done to you? Kayo bro si Master TV. Si Master TV nag-drop ng link. Please subscribe back my friend Nini si Zero to si Master TV. Please subscribe back my friend Nini si Zero to si Master TV. Tambay lang from Mika Vlog. Tambay lang. Sino tong Mika Vlog? Sino tong Mika Vlog? Thumbs up host from Daisy Jade Wallace. May kami kalab shout out my friend Wallace. Harang Manoy from Doom Vlogs. Nini si Zero. Si Master TV done. From Nini si Zero. Thank you very much Nini si Zero. DCJ Wallace, drop ng bayan si Master TV. Yun, tapos na yung isa man, kaibigan Ori Official oh. Kaya kitanduanis na to. Palitan lang kita kaibigan Ori Official. Tapos na kaya kay Ori Official. Tapos na rin ako kaibigan Ori oh. Tapos na po kayo kay Ori Official. Magandang araw from Wilma Perida. May gawilog shoutout, Wilma Perida. Patamsak na Manoy sa Premiere. Sige Manoy, baba ka ng Premiere. Ping ko lang si Zero, saglit ang si Zero. Para palit-palit. Tapos na rin oh. Kaibigan Ori. Magandang araw from Wilma Perida. One banana my friend, din si Zero. Two banana my friend, Nini si Zero. Bell all my friend, bell all. Three banana my friend. Bell all my friend. 3 banana to you. Subscribe to my channel. Problema kasi dito, hindi nagbabakas na si Nini si Zero eh. Baba ka man na bahay. Magandang araw po from Wilma Perida. Si Laksanan sa Sabon from Alfredo Lacerna. Mega love shout out host. From Jen. Harang from Jen. Dana po sa nakapin from DCJ Wallace. Mika Vlog. Query ko lang, MLS Mega Love shoutout from Mika Vlog. DCJ Wallace, yun, nag-drop ng bahay. Nini si Zero nag-drop ng bahay. Thumbs up from Wilma Perida. DCJ Wallace, done. Pasukli from si Master.
Obrigado from Nini Cicero with prayer emoticon. Sinong kasunod din Nini Cicero? Sa nakapin tayo kay Jade. DC Jade Wallace tayo, DC Jade Wallace. One banana my friend, DC Jade. Oh, DC Jade, one banana. Yun, may jacket na Kuya Painante. Number 153. Sa premier mo, sa premier. Isa pa, DC Jade. Like number 157. 157, Kalimbangol Kalimbangol. Oh. Nakasit reminder na, nakasit reminder. Pangatlong banana, kaibigan. DC Jade. Like number 159. Reminder on. Di na ako magbabakas, kaibigan ha. Magdikitan po, magdikitan. Nini Zero then let's support each other from DC Jade Wallace. Hello po sir from Kuya Painante TV. Wag sir, tunying lang, tunying. Tunying lang, tunying. Hindi ako pulis, hindi ako militar para tawagin sir. Tunying lang tayo mga kaibigan, tunying. DC Jade Wallace, done to you from si Master TV. Tambay lang friend, nag-iigsam pa si Bunso from Ate Rowena Tiranya. Salamat po Ate Rowena, salamat Ate Rowena sa pagtambay. Saan tuloy ako? Si Master dating dikit na po from DC Jade Wallace. Dan full pack sa nakapin house. Dikitan po, dikitan. DC Jade Wallace. Thumbs up from Nini Cicero. Jacket po from Kuya Painante. May jacket na. Salamat, nahuli lang. DC Jade Wallace. Salamat host from DC Jade. Kuya Painante TV. Salamat share host from Kuya Painante. Jen Bahay po from DC Jade Wallace. Thumbs up po sir. From Kapainante. Kuya Painante TV. DC Jade dan full pack from Jen. Nini Cicero. Biggie. Bye po Jen from DC Jade Wallace. Jen, nag-drop ng bahay. Dadikit Kalimbang with bakas pa sa nakapin from Kuya Painante TV. Nini Cicero nag-drop ng bahay. Alfredo, okay na po. Padalaw nun po sa bahay ko. Salamat. Nadalaw ko na bahay mo. Salamat. Salamat po Katanyeng from Ori Official. Yun, salamat. Manidong 3. Bigi-bigi na sa yung bahay mo Manidong. At patamsa pa natin.
Jinjen Tamsak Bakasdan po from Daisy Jade Wallace. Si Master Full Pack from Jinjen. Nini Zero Bigi Bigi. Pits Pan Panjis Vlog. Host Tamsak from Pits Pan Panjis Vlog. Hashtag Dugi Pan Pan. Host paki-PM ang daog niyo. Host paki-PM ang daog niyo. Ano yun ati Pan Pan? Di ko magets yan. Di ko magets. Premier to ati Dugi Pan Pan. Yun, premier nga, premier. Sa nakapin, premier. Like number 58, ati Dugi Pan Pan. Hindi na ba ako magbabakas sa ati Dugi Pan Pan ha? Marami akong inaidahan. Pang 60. Idikit ko na rin po. Idikit ko na rin ati Dugi Pan Pan. O, Kalimbang all, pang 60 po ati Dugi Pan Pan. Set reminder. Pang 64. Dikit ko na rin yung isa ati Dugi Pan Pan, di ba nakadikit? Subscribe ko na rin, subscribe. Kalimbang Olo, like number 64. May mga dumikit na ati Dugi Pan Pan. Reminder on na, reminder on. Pero pag minsan di ako nakakapunta sa dami ng ano. Ini si Zero, bigi-bigi dito. Dito, Ibig Boss Tonying from Mika Vlog. Dito lang gusto niya yung from Mika Vlog. Yun, nag-love shoutout my friend Mika Vlog. Yan, Jinjin nag-drop ng bahay. Kuya Painan TV, na po sa iyo from Daisy Jade Wallace. Pits Pan Pan. Thumbs up and Kalimbang all from Nini si Zero. Kuya Painante TV, Jinjen, dan dikit Kalimbang po from Kuya Painante. Nini si Zero, Jinjen, thumbs up from PMO host ang panalo. Panalo po saan? Sukli after LS ni host from Pits Pan Pan. Panalo po saan natin Dugi Pan Pan? Sino ba nanalo? Salamat host. What? Thanks naman from Pits Pan Pan. Dahil sa nakapin Manoy. Yun, thank you Manoy. Thank you. Nakapin dati dikit, tusok na lang. O sige, ano yun? Yung kay ati Dugi Pan Pan, ano to eh? Premier. Pits Pan Pan. Dan na po from Daisy Jade Wallace. Bigi lang boss from Mika Vlog. Sino to Mika Vlog na to? Wag boss, hindi ako ano. Ay, wag na po. Bayaan mo na po 'yon. Bayaan mo po yung panalo na 'yon, ati Dugi Pan Pan, bayaan niyo na po 'yon. Marami ka na pong napalipad, okay na po 'yon. Yan, si Jade Wallace nag-drop ng bahay, nini si Zero. Dito pa ako, nasa harang from Manidong Vlogs. Dan po dikit Kalimbang sa nakapin from Kuya Painante TV. Magbakas po para mabalikan kayo ni ati Dugi Pan Pan. Sayang po subscribers. Sulit subscriber si ati Dugi Pan Pan. Kaya magbakas po kayo para mabalikan. Manidong premier mo pakibaba. Mika Vlogs, bigi lang. Sino tong Mika Vlog na to? Salamat sa iyo Mika Vlog, kung sino ka man. Salamat sa pagbigi-bigi mo. Dugi Pan Pan, dan tamsak natin dikit from Jenjen. Nini si Zero, nagbigi-bigi with love and care emoticon. Sukli after LS niyo, sabi ni Ate Pits Pan Pan Jis Vlog, hashtag Dugi Pan Pan.
Manidong, please pakibaba ng iyong premiere. Ipiyon niya sa panalo nimo sa game. Yun. Huwag na po, okay na po yun, okay na. Bayaan mo na po yung panalo na yun. Jen nag-drop ng bahay. Good morning kaibigan Tunying from Money Early TV channel. Harang na po ulit, Jen, thumbs up dating dikit na po. Pasakli na lang po, salamat from Ori Official TV. May galab shoutout sa $8 million in my house. Harang pa po ulit, Jen, thumbs up dating dad, dikit na po. Pasakli na lang po, salamat. Pero sabi ni kaibigan Ori Official TV. Ori Official nag-drop ng bahay. Thumbs up dan na po kaibigan Tunying from Orly TV channel. Jewel TV, mega love shoutout host. Good morning, dan thumbs up idol from Junel TV. Nini si Siro nag-drop ng bahay. Kumusta na kaibigan Tunying? Okay lang Manoy, okay lang Manoy. Dati pa rin. Pero pag minsan sa mga sa mga video upload, hindi ako makapag-comment, hindi ko alam kung bakit. Ori Official Dan Pulpak from Jen. Salamat from Pitspan Panjis Vlog. Walang naman po ate Pitspan pa, ate Dagipan pa, no problem. No problem. Harang ulit from Jen. Pitspan Panjis Vlog, bigi with love and care emoticon. Salamat po Jen from Ori Official TV. Wala na si Manoy, wala na si Jen. Thumbs up coming from Nini si Zero. Pitspan, bigi with love and care emoticon. Pitspan, thumbs up daw, sabi ni Nini si Zero. Junil TV, nag-drop ng bahay, Ate Mirali sa channel. Tambay lang kaibigan. Sige, salamat sa pagtambay niyo, salamat. Nini si Zero, nag-drop ng bahay. Dong Vlog 3. Pababa ng bahay Mano, yung premiere mo. Labo-labo muna ako, sige. Yung trabaho niyo po muna sa bahay niyo. Ate Miralisa, lahat po pag may trabaho, pwede na mag-skip kay Tunying. Unahin po ang trabaho dahil mas importante po yung trabaho. Mas importante po yung trabaho sa bahay, trabaho sa pamilya, trabaho para sa pagkain. Nasa trabaho ko ngayon, sumilip-silip lang ako from Money Early TV channel. Sige, salamat Money Early, salamat. Basta pag may trabaho, unahin po ang trabaho, lalo pag may higpit po yung mga manager nyo. Unahin po ang trabaho. Wala akong problema kay Tunying, kahit hindi kayo makapunta ng ilang araw, walang problema. Nini si Zero, bigi with love and care emoticon. Thank you my friend, Nini si Zero. May mga kaibigan naman tayong bago dito mga mabait naman siguro to. Ay, si Gino Official pala to, si Mika, ay naalala ko na Mika Vlog. Gino Official, thank you. Salamat kaibigan Mika. Itutok mo na lang Mika Mika, itutok mo na lang sa LS mo tong Mika mo. Tutok mo na lang sa LS mo. At least sa akin may konting tao. Hindi kita mapuntahan ngayon. Baka mamaya pa kita mapuntahan, mamaya. Guys, 2 oras lang ako, 2 oras. Ay, pagkatapos ko puntahan agad kita. Gin Official. May galab siya Tosdong from Miralis sa channel. May galab siya Orly from Miralis sa channel. Dito lang boss from Mika Vlog. May galab siya and good morning Ate Regina Villarmino TV channel. Welcome back my friend MD Travel Vlog. Mega love shoutout my friend. Long time no see my friend MD Travel Vlog. I miss you my friend MD Travel. Tama po yan host from Jen. Oh, basta unahan natin trabaho natin.
Walang problema po sa kay Tunying. Nag-i-enjoy lang si Tunying sa ano. Sa pag-LS niya. Bukas wala ba akong LS ha? Wala pa akong LS mga kaibigan. Alternate na po, alternate. Bukas po wala, sunod na araw meron. Bukas wala, sunod na araw meron. Musta aso mo, host? Okay lang po yung mga aso ko, okay lang. Nandito po yung isa, bantay na ito. Na ito sinalim. Yung may lahing German Shepherd. Yung may lahing Unano na ito. Nandito po, nandun sa below yung iba. Hello, Merali sa channel. May love shoutout po from Orly TV channel. Ano to, Ate Regina? Premier? Sa nakapin tayo, Premier, sa nakapin. Harang ba from Orly TV channel? Premier ba to, Ate, ano? Tingnan ko lang, Ate Regina. Ay, Premier pa raw. Like number 6, Ate Regina, unahan ko na. Like number 6. Like number 7, idikit ko na rin oh. Ate Regina. Ayan oh. Diretso ko na idikit. Pitch Pan, Gis Vlog. Ano biro sa tapos ka host? Anong oras? Anong oras tapos ka host? Baka mga 12 ate. 2 hours lang ba? 2 hours. Nini si Zero, Dong Vlogs. 3. Done. Harang ulit, Pitch Pan. Tamsak dan, dikit na po, salamat. Junil TV. Done. Tamsak po dating dikit from Jenjen. Tamasakdan, dikit na po. Sa nakapin, salamat. Magbakas po man ay Ori official para mabalikan ka ni Ate Dugi Panpan. Nini si Siro nag-drop ng bahay. Meron si channel nag-drop ng bahay. Tamsak lang kaibigan. Lagi ako busy ngayon. Hindi ako makatambay sa oras nyo kaibigan. Sige, walang problema yan. Ibaron TV. Salamat. Unahin mo yung trabaho, Regina Dan, tamsak po. Dating dikit from Jen. Pitch Pan, Gis Vlog, Bigi with love and care emoticon. Baron TV, Bigi, Jen, nag-drop ng bahay. Premier po. Yan sa premier tayo ni Jen. Premier ni Jen. Sino ba kayo dahan manoy? Host, may premier ako. Binaba ko. Kahit Jinjin muna ako, Jinjin. Patamsak po kay Jinjin. Sunod ko si Ate Regina. Si Zero Sausa. Like. Yun. May ninja rin pala to si Zero.
Huwag mo na ayudahan yan, manay. Ako na lang from my Doom Vlogs. Ma'am Rina Tamsakdan na po. Sa premier mo, salamat. Tusok Dan from Di Kumahig Vlog. Salamat Di Kumahig. Salamat sa pagpunta sa aking iles. Sige, premier. Jinjin po tayo. Jinjin, premier. Lahat po tayo may premier. Kaya mag-unahan na lang po tayo, mga may premier. Ate Regina, Jinjin, Di Kumahig, Manidong. Pare-paras tayo may premier. Mag-unahan na po. Kay Ate Regina naman po tayo. Kay Ate Regina. Premier din, premier. Jinjin, like number 30. Idikit ko na rin Ayan idikit ko na rin, Jinjin. Like number 30. Ano na ako dito kay Ate Regina Si Manidong pa, kaya na pa si Manidong. Sorry Manidong. Ay, dikit ko na rin Jinjin. Jin KRTV. Pang 409. Nakasit reminder na ito lahat Jen. Teka, ito yung isa pa. Pang 31. Idikit ko na rin tatlong dinikit ko, tatlo. Set reminder na rin, kaibigan Jen. Kumplitos Ricados, Kalimbang all. Thumbs up. Sino pa? Kagabi. Dikit umaga. What na? Ano naman yan Ate Regina? Hindi ko magets na naman. Nag-live shoutout Mami sa channel. Bao tarde from Sisiro Sosa. Huwag mo nang aydahan niya manay. Ako na lang. Mami Regina Tamsakdan na po. Sa premier mo salamat from Ori Official. Sisiro Biggie. Make a vlog. Biggie with loving care emoticon. Tusok Dan. Wala pa rin dumikit sa akin house, ha. Meron yan, maya, hindi mo lang. Magdikitan. Harang pa from Di Kumahig. Unahan ko na tong kay Di Kumahig Unahan ko ng dikitan. Yun, sa route nga pala sa akin. Ban, abot pa. Ang pa-birthday mo sa akin. From Waring Tumala Ayub yun. Happy birthday pala. Mega love shoutout and happy birthday sa aking kaibigan. Abot pa sa kanyang pa-birthday. Sige. Like number 3. Di Kumahig. Idikit ko na rin. Di Kumahig Para pag pinin ko set reminder kaibigan Di Kumahig. Isa. Marami naman akong di nabasa Shoutout. From Waring Tumala Yubyon. Like number 4. Like number 5 na pala to. Dikit ko na rin Di Kumahig. Idikit ko na rin. Pangalawang ayuda from pang 305. Kalimbang ulit yan kaibigan Di Kumahig Pangalawang ayuda kaibigan Di Kumahig. Magdikitan po, maraming premier, magdikitan po. Like number 6. Idikit ko na rin to, pangatlo. 3 ay number 5 pala, number 5. Pangatlong ayuda, kaibigan Di Kumahig Kalimbang all.
Set reminder on. Kalimbang on, like, and set reminder on, 3. Sino yung pangatlo? Sino yung isa? Ate Regina, Pat. Jin, Dugi Panpan, Jin KRTV, Di Kumahig, Manoy Dong, 5 na ang premier dito, 5 na ang premier na nakalista, 5. Yun, 6 na, 6. Mega love shoutout po sa $11 million in my house. Salamat sa 31 thumbs up. Yun, magbabasa na uli ako. Si Ma'am Regina, haha. Wag na daw ayudahan si Ma'am Regina, sabi ni Manay Dong Vlogs. Kay Manay Dong na daw, lahat. Nakakatuwa ay salamat sa lahat ng dumalaw sa bahay ko. God bless you all po. From Jenjen. Magdigitan po for premiere. Jinjin po. Jinjin bakit ha? Jin KRTV yun. Jin KRTV yung main niya. Oh. Nakapin. Thumbs up. Thumbs up. Then bell all from Pits Pampanjis Vlog. Tonyo yung pasulog sa mga premiere ko po. Salamat from Di Kumahig. Oh, ipipin ko na kaibigan Di Kumahig. Yun, premiere din kay Di Kumahig Vlog. Patamsap naman po, patamsap. Kay Di Kumahig tayo, kay Di Kumahig. OTW si nakapin from Di Kumahig Vlog. Si Zero, Manidong, nag-drop ng bahay. Si Manidong pa. Mamaya ka nga po Manidong. Saglit lang Manoy. Saglit lang po saglit. Unahin natin si Di Kumahig. Kasunod ka na kay Di Kumahig. Si Zero Sosa, nag-drop ng bahay. Shoutout nga pala sa akin. Wahaha, from Warren Tumala Ibibyon. Ban, abot pa yung pa-birthday mo sa akin. From Warren Tumala Ibibyon. Batiin naman po natin happy birthday ang aking kaibigan, si Warren Tumala Ibibyon. Ang aking supporters po na napakabait na kaibigan. Salamat kaibigan, Di Kumahig. Sa iyong pakulay, salamat kaibigan. Mega love shoutout kaibigan, Di Kumahig. Salamat. So nakapin po tayo kay Di Kumahig Vlog. Manidong, unahan mo na nga si Di Kumahig. Ate Regina, pakiuna na nga si Di Kumahig. Ate Pits Panpan, pakidikit nga po si Di Kumahig. Dahil ko nang babasahin. Full back na house, last pin. Mudugi from Ate Regina. Thank you house from Ate Regina Pilarmino TV channel. Jen, tamsak dan sa premiere mo. Tamsak na daw po si Ate Regina. Pits Panpan, bigi-bigi with love. Dong Vlogs, dito pa ako sa harang Manoy from Manoy Dong Vlogs. Mega love shoutout Idol Di Kumahig Vlog from Gagamrak TV. Mamas Vlog, tamsak house. Salamat po host from Jen. My love Dong from Regina Pilarmino TV channel. Mega love shoutout Dong Vlog from Gagamrak TV. Si Zero Sosa na bigi-bigi. Shoutout nga pala sa akin. Wow, naulit ko na naman ha. OTW sa nakapin bro from Gagamrak TV. Yes, kaibigan Gagamrak at Ma'am Regina from Dong Vlogs. Daddy RG TV. Si Zero, kanina ba yung nag-drop ng bahay na ito muna? Thumbs up 20 na idol from Daddy RG TV. Salamat kaibigan Daddy RG TV. Si Zero Sosa, nag-drop ng bahay. Like number 28 bro from Gagamrak TV. Mama's Vlog, thumbs up host. Huwag ka maingay Ma'am Regina, from Dong Vlogs. Mag-best friend po yan, si Manay Dong at saka si Ate Regina. Regina Tamsakdan, premiere on from Pits Pampanjis Vlog. Gigas na lang ba? From Warren Tumala Ibibyon. Sige, magkakarga nga tayo ng Gigas mamaya. Paludo natin ng 1 milyong 1 milyong ipa ng palay. Tag-ani na po dito sa akin, marami na po nang bibilad ng palay.
Harang ulit bro from Gagamrak TV. Si Zero Sosa nag-drop ng bahay. Like number 10 sa nakapin bro from Gagamrak TV. Host, lunch na tayo from Bitspan Bandis Vlog. Sige, kain na po muna kayo. Tamsak sa nakapin bro from Doom Vlogs. Full pack na kay Regina from Di Kumahig Vlog. Kabisisi ako, sino pa may premier dyan from Bitspan Pan? Si Zero Sausa nagbigi-bigi. Harang din sa nakapin. Salamat din niyo from Di Kumahig Vlogs. Walang ano ba, salamat din kaibigan Di Kumahig sa sa palipad mo. Salamat. Binayaran mo pa yung pagpin ko. Padikit naman. Si Zero Sausa nag-drop ng bahay. Paul pa, Regina. Miller Mino TV with bakas from Daddy RJ. Yun, thank you very much again Di Kumahig Vlog sa kanyang laugh emoticon na pakulay. Sa sticker niya, sticker pala ito, sticker. Idol Steven Seagal na uppercut ko na from Gagamrak TV. Manitong Vlogs. Sa nakapin tayo, Ano yan? Premier. Marami pong may premier. Manay Ori, pakibigitan niya sa nakapin. Kaibigan Ori. Patamsak bakas kay Di Kumahig Vlog. Saring mabait po yan na kaibigan. Di Kumahig, tamsak dan. Premier on from Pits Panpanjis Vlog. Mega Vlog. Bigi. Hashtag. Ano nga ba to? Pangalan nito? Kalimutan ko na pangalan to. Jen pala, Jen. Si Zero Sosa, full pack with hot tip from Daddy RGTV. Walang anuman tanyong from Di Kumahig Vlog. Iwan po ng bakas po para mabalikan from Di Kumahig Vlog. Magbakas po mga kaibigan, magbakas para mabalikan. Magbakas po sa live chat, magbakas din po sa comment section. Para mabalikan po kayo, hindi po kayo mababalikan kung doon lang po kayo mag-comment sa live chat. Salamat Gagamrak from Di Kumahig Vlog. May new boyfriend ako kagabi host. Baka may doon uli punta ka. For hamok. Ano yun? Sinasabi na ba Regina? Hindi ko mabasa. May bago na siyang boyfriend, Manidong. Si Ate Regina. Daddy RGTV with thumbs up from si Zero Sosa. Harang Manay from Doom Vlogs. Dansa nakapin from Manay Doom Vlogs. Ginger TV full pack po with bakas. O Idol Steven Seagal. Pits Panpan, Bigi. Jen nag-drop ng bahay and si Zero Sosa. Salamat Daddy RG from Jen. Daisy Tamsak Dikit na din. Salamat Kapalangga from Kapalangga Ori Official TV. Meron sa channel Bigi. Daddy RG TV nag-drop ng bahay. OTW Daddy RJ from Di Kumahig Vlog. Salamat kaibigan Di Kumahig. Buti at wala kang pasok ngayon. Salamat sa pagtambay. Ronald Relox yun. Andito sa aking Ronald, padikit nga sa nakapin. Tamsak, bakas para balikan ka ni Di Kumahig Vlog. May gusto ako Ronald Relox ha. Ito si Ronald Relox, hindi nagpapatumpik-tumpik to eh. Talagang dinidikitan niya na lahat. Yan mamaya magme-mention to. Mga tapos na. May bakas pa yan. Tingnan niyo at may bakas pa yan. The best to magdikit si Ronald Relox. May bakas na, kompleto pa. Thumbs up from Ronald Relox. May kalab siya Gagamrak from Jen. Si Zero on the way from Mirrorless channel. Ronald Relox, Gabilaga Sauce. I-off mo cellphone mo paggabi para hindi malagasan. Idol, kilala mo ba yan may tumuwad? Mga kapalangga, love po tayo sa YT. Kaya mo na yan, tuwad na yan. Idol ako niyan. Ganyan yan, kaibigan Uri. Kilala namin yan, kahit kay Manundong. Kilala namin yan. Kilala kami niyan, pero hindi lang namin makilala kung sino. Pero bayaan mo na yan. Tagahanga namin yan, kaya pabayaan nyo na.
Pitch Pan Panjis Vlog. Bigi-bigi with love. Busy-busy tapos na sa nakapin from Pitch Pan Pan. Jen dating dikit. No what's call it. No what's call it from Gagamrak TV. Di kumahig vlog. Dan po from Jen Jen. Harang ulit from Gagamrak TV. Harang ulit from Jen Jen. Harang ulit tamsak na po sa nakapin. Dating dikit na po. Salamat from Ori Official. Si Zero Sosa, bigi-bigi with love and emoticon. Thank you my friend, si Zero. Dan po sa nakapinos from Jen Jen. Mga lods, padikit at pabakas. Salamat from Gagamrak TV. Padikit na po kay Gagamrak TV, nag-drop ng bahay. May LS po siya mamaya, alauna. Pagkatapos ko po, lipat po kayo sa kanya. Nakapin lang, puntahan ko. From Pitch Pan Panjis Vlog, si Zero bigi-bigi with dollar emoticon. Pitch Pan Panjis Vlog, nag-drop ng bahay. Manoy, may tuwad ka din. Yan mo lang yan, tuwad na yan. Idol na idol ako yan eh. Nababakla sa akin yan. Good morning kuya from Berlot Gaming. Salamat kaibigan Berlot. Si Zero Sousa, nag-drop ng bahay. Mega love shoutout Gagamrak from Berlot Gaming. Gagamrak, tamsak, and watch it, dating dikit from Jen Jen. Mega love shoutout Dong Vlogs from Berlot Gaming. Daddy RGTV, full pack siya na sa nakapin, di kumahig, naka-turn off yung comment section. Naka-turn off daw kaibigan, di kumahig yung comment section natin. Oo nga, meron din tumuwa na from Jen Jen. Isang viewers ka yan, di mawawala sa viewers ka yan. Bayaan niyo lang yan. Ako nga meron din tumutuwa daha from Jen Jen. Mga tagahangan natin yan, kaya huwag niyo nang pansinin. Ang problema lang dyan, baka nakamasid sa atin or nagkikita tayo o sinusubaybay na tayo, matrider tayo. Pero yung mga ganyan, mga baklayan, takot magpakita yung baklayan mga yan, pabayaan nyo na. Dito lang malakas ang loob niya, malakas nyo lang magtuwad. Pero sa personal, iwan ko lang. Mag-mention ka kaibigan para makilala kita. Subukan mag-mention kaibigan. Daddy RGTV, nag-drop ng bahay. Si Zero Sosa, down to you from Releases Channel. Daddy RG, full pack na po. Watch over 4 minutes para iwas lagas from Di Kumahay Vlog. Yan, agayahin niyo po si Di Kumahay Vlog. Kasi monetize na din po yung asawa niyan. Naging monetize na po. May galab siya daw, dating nirelease from Berlot Gaming. Manood po para ano, para maganda po manood. Don Vlog 3, nag-drop ng bahay. Di ko pa naipipin. Ano tumanay daw yung premiere? Daddy RG TV, Don Vlog, set reminder on from Daddy RG. Di Kumahay Vlog, saan po doon? Yung sa comment section yata, naka-off. Baka naka-private. Pitch Pan Panjis Vlog, nag-drop ng bahay. Si Zero Sousa, Dan to you. Si Zero Sousa, please subscribe back to Meralices channel, my friend. Daddy RG, thumbs up dan dikit. Napo, salamat ka palangga. Ori Official. Premier din, premier. Kay Regina, premier din. Kay Jen, hashtag Jen KRTV, premier din. Pakisulat nga. Tamsak Idol from MP Barbary. Tagalusin na ka ba kaibigan MP Barbary? Tagalusin na yata ito si MP. Nung minsan ko lang nalaman kasi nagpatay siya ng upuan ng sasakyan. Ewan ko kung saan pesto sa Lucena yung pinatahian niya.
Tama ko po idol, love lang po tayo mga kapalangga from Ori Official TV. Kaya nga biyaan mo natin yan, basta love natin siya. Yung mga nagtutuwad sa atin, basta love natin sila, wala, pabayaan na lang natin. Tambay lang from MP Barbary. Yes, Manoy from Doom Vlogs 3. Palitan na muna kita, kaibigan di kumahig ha. Ni Manoy Dong, kanina pa to si Manoy Dong, premier din. Palit ko na lang uli mamaya, di kumahig, kaibigan, di kumahig. Para matamsakan ko din. Pang 19 man ito mo. Idikit ko na rin man ito nga. Oh, like number 19. Kalimbangol. Like number 20 man itong, idikit ko na rin oh. Oh, pang 20, Kalimbangol. Pang 21. MP Babri, may galab shoutout from Miralisa Channel. Idol Tong Vlog, thumbs up na po sa premiere po. Salamat from Ori Official. Pitch Pan, full pack na po from Di Kumahig Vlog. MP Babri, nag-drop ng bahay. Si MP Babri, may galab shoutout. Host Lisa. 11 yan manay from Doom Vlogs 3. Ngayong 11. Alas 11 yung kay Manidong. Alas 11. 3 minutes lang. Ano nga dyan, pag nag-pop up nga dyan, alam mo na sa dalawang cellphone, baka miss. Daddy RJ TV, Ori Official, TV full pack po sa'yo with bakas from Daddy RJ. Salamat, sabi ni Manay Dong. Sa papasyal po sa bahay ko, iyon lang ng tamang bakas para mabalikan kayo. Tama yan, sabi ni MP Barbary. Salamat po Daddy RJ, love ko palangga. MP Barbary dan thumbs up po, dating dikit from Jen. Daddy RGTV nag-drop ng bahay. Bye muna ako Manoy, balik na lang ako. Sige Manoy, may premiere ka, sige. Walang problema yan. Walang magre-reply pag wala ka sa premiere. Saan ka sa Quezon kaibigan ni MP Barbary? DC Jade Wallace, thumbs up from DC Jade Wallace. Salamat sa 35 thumbs up at salamat sa mga nagpalipad. Kay Di Kumahig, salamat. Maraming salamat kaibigan Di Kumahig. Tsaka kay Digidrone Japan. Salamat kaibigan Digidrone. Gin Official, Pigi. Di ba naka-live ka Gin Official? Yan, may galab shoutout sa... Ano ba ito? Ang gulo nito. $4 million in my house. Sa kabila 7, sa kabila 4, sa kabila 2. Tamsak sa premiere mo host. Set reminder na from Jen. Salamat Jen. Hashtag JenKRTV. The vlogs, na po ako from Daisy Jade Wallace. Ngayon na po yan, 3 minutes, last 3 minutes na po yan. Ay, nag-uumpisa na po yata.
Ate Rumina Tiranya, nagbigi-bigi with love and care emoticon. Mag-comment nga ba po siya kahit man itong vlog? 11 na. Yan, nag-umpisa na po yung ano ni Manitong vlog. Pakisugod po muna, pakisugod kay Manidong. DC Jade Wallace nag-drop ng bahay. Tingnan nga kita DC Jade. Naidahan na yata kita, no? Ayaw nga pala. Oh, ano meron na, oh. Set reminder na. Oh, kanina ka pa nga pala, di ba? Ayun, nakatamsak dikit na lahat, oh. DC Jade. Yan, oh, nakadikit na rin, oh. Nauna ka nga pala kanina, di ba? Premier din to, kaibigan MP Barbary. Ipit ko nga rin ang aking kababayan. Kababayan ko pala to, taga Lucena pala to. Sa nakapin naman tayo, sa nakapin. Tapos na yung premiere ng ano, ni Manidong vlog. Napanood ko na to, ang galing niya gumawa. New German leather seat cover. Kaibigan MP, dikit ko sa'yo, kaibigan MP. Panoorin ko pa rin, ah. Kalimbangol na, kaibigan MP, oh. Naka-premier na si Dong Vlogs. Oh, naka-premier na si Manidong. Pakisugod naman, nandun na yung dalawa ko. May dalawang ano na po doon na nakasubaybay kay Manidong. Yan, okay na pala to, kaibigan, oh. Like number 46 to pala, number 46. Number 47 tong isa. Kalimbangol ko na, kalimbangol. Okay, bigan MP, oh. Kalimbangol, like number 47. Like number 48, kaibigan MP, dikit ko na rin. Pang 48 na, 48. Yan, o, 48, kalimbangol. Panuorin ko lang, panuorin. Dito lang ako, host. Punta lang sa premiere ni Host Dong. Sige, sige, sige. Sa premiere muna tayo. Since why premiere now? Si Manidong may premiere na, Ate Regina. Naka-premiere na si Dong Vlogs from Jen Jen. Ori Official TV. Bigi-bigi with love and care emoticon. Salamat po sa 37 thumbs up. Switch account ako, switch account. Eleven minutes pala, 11 minutes yung kay kaibigan MP. Thumbs up host from Marlene Cadigoy. Harang pa from Marilyn Cadigoy. Mega love shoutout kaibigan Marilyn Cadigoy. Dala po sa nakapin from DC Jade Wallace. Paul pa kay DC Jade Wallace with Bakas. Enjoy your training from Daddy Jade, Daddy RGTV. 90-30. Ano ba yung pinagsusulat mo, Daddy RJ? Excuse lang, excuse. DC Jade Wallace, nag-drop ng bahay.
This is Jade Wallace, nag-drop ng bahay. Hello po, Boss Ori. From Jin Official. Kain po tayo ng turon. Daddy RGTV, nag-drop ng bahay. MP Barbary, dan sa'yo, pasok rin naman. From Marilyn Kadigoy. Salamat tayo sa 39 thumbs up. Meron na po tayo turon. May kalab shoutout sa aking magandang kaibigan si Previ Mira. Thumbs up kaibigan from one Previ. Hashtag Previ Mira. Mula isang tuwad ka host from Mariling Kadigoy. Hayaan mo yan. Daddy J. Dualas, Daddy RJ. TV, dandiit na po. This is J. Dualas, nag-drop ng bahay. One Previ, ayos kaibigan from one Previ. Nagkaroon ng tuwad kasi kumain kasi ng turon. Ibibigay ko sana sa kanya itong isa kasi hindi nagpapakilala eh. Pinisa sana kami. Di ba yan mo? Ano natin yan? Subscriber natin yan. Mabait yan ang subscriber. Bayaan mo lang. One Friday, nag-drop ng bahay. Pakadikitan naman po si One Friday. Yan, ibibin po natin si One Friday. Dikit ko kaibigan Friday Mira, like number 75. Idikit ko na din. Ayan o, Kalimbang All. Like number 75, kaibigan ng Friday Mira. Tapos na kaibigan MP ha, MP. Nasa harang lang. Ito nga siya, malapit na. Para may dikit kay Friday Mira. One minute and 58 seconds lang kay Friday Mira. Madali lang panoorin, pakipanood na lang po. Yay from one Friday. Marlene Kadigoy, DCJ, Dualas, Dan Pulpak Pasokli. Thanks from Marlene Kadigoy. Jen Official, nagbigi-bigi with YouTube logo. Kaya po tayo ng turon ha. Pangalawang dikit, kaibigan Friday Mira. Like number 77 na. Yan o, Kalimbang ko, like number 77. Panuorin ko lang din, panuorin ko lang din. Yan o, tapos na. Ba't walang harang? Ba't walang harang kay Bigyan ng Friday? Thanks host from one Friday, hashtag Friday Mira. At ruminatira niya, bigi-bigi with love and care emoticon. One Friday, emoticon with... Anong emoticon to? Pakit ba to?
Si Zero Sosa, bigi-bigi with Labinger emoticon. Paul Pack, Marlene Cadigoy with Bakas from Daddy's RGTV. Rabi Mira, dan sa bahay mo, dating dikit. Baka naman, from Marlene Cadigoy. Julie Dilatori, Harang Max! Shout out! Ang Pibabri, nag-drop ng bahay. Juliet na magpakan, bigi-bigi with love inker emoticon. Rapper lang, masarap na. Host, may ilas ako mamaya, 6 PM from 1 Friday. Nasupport naman po ng LS ni kaibigan ng Friday Mira. May LS po siya, alas 6 daw po. Minsan lang po siya mag-LS, hindi na katulad dati na, katulad sa atin naghahabol dati ng watch hour. Siyempre LS tayo ng LS, pero ngayon hindi na rin kahit ako. Bukas wala akong LS, sunod meron, bukas wala uli. Pasupport naman po, LS niya ni Privy Mira. Alas 6 daw po, mamaya 6 PM. Pasyalan po natin. Marami din po tao sa kanya. Marami din po tayong banana makukuha. 160 bilhin mo na. 0. Ah. Napili mo na si 0. Juliet Dilatori, hello Tones! Tonying Maxam from Juliet Dilatori hasta Juliet na Makpakan. Ano po yung Daddy RGTV? Kung anong number? Namimigay ka ba ng number? Textmate ba yan, Daddy RGTV? Thumbs up from Kopi Beam. May club shoutout kaibigan Kopi Beam, good morning. Private Mira, full pack with Bakas Idol, sarap ng pagkain from Daddy RGTV. Harang from Kopi Beam. 1 Friday Aston Marlin Cadigoy, dikit ko na ito sa iyo ha. Pero dating dikit na tayo from 1 Friday. Hashtag Friday Mira. Si Zero Sosa, yun, nag-drop ng bahay. Shout out po bro, good morning po from Johnny TV Vlog. Good morning to from Julie Dilatori. Johnny TV Vlog, nag-drop ng bahay ha. Sorry host, may problema ang keyboard ko from Daddy RGTV. Kala ko namimigay ka ng cellphone number eh. Hello, good evening host. Ha from Ate Juliet 12 Dilatori. Hashtag Juliet Dilatori and Ate Juliet. Shout out. What's up? Merry Christmas and Happy New Year. To Ate Juliet na Makpakan. Bigi-bigi si kaibigan Ori Kapalangga. Juliet 12 Dilatori nag-drop ng bahay. Salamat 1 Friday. Palitan na ulit kita kaibigan Friday Mira ha. Kay si Zero naman tayo, kay si Zero. Nagbabalik naman yan. Ako nga binalikan niya eh. Makibalik naman kay si Zero. Tapos na pala kaibigan Pio. Panibagong ano naman. Jumbo jeepney convenience to a restaurant. Saan ba to? Ibalik ko lang to kay Prevy Mira. Di pa to nakadikit eh.
Private Mira o pangatlo? Like number 80. Ayan o, Kalimbang Ulo, like number 80. Kaibigan Private Mira. Cook for the birthday boy. Tamsakos from Kopi Bim. Si Zero Sosa nag-drop ng bar. Shoutout po. Good morning from Johnny TV Vlog. Tapos na pala ito. Tapos na. Salamat. One Friday. RGTV Dan Sukli po from Marlene Cadigoy. Magandang buhay po sa lahat from Kopi Bim. God this to you. Hashtag Marlene Cadigoy from One Friday. Juliet Dilatore, Biggie Biggie, One Friday, Biggie Biggie rin. 41st, thumbs up. Good morning from Sandy Tiranya. No problem kaibigan from One Friday. Obrigado from Cicero Souza. One Friday nag-drop ng bahay. Padikit naman po kay One Friday, hashtag Friday Mira. Magdikitan po kung sino nagbaba ng bahay. Juliet 12 Dilatore, Biggie Biggie with loving care emoticon, and Cicero Souza. Juliet na magpakan, Biggie Biggie rin. May love shoutout, Kulit Channel. Good morning po host. At tamsak dan na rin po from Kulit Channel. Johnny TV Vlog, Dan sa nakapin, Basukli. Taga ano yata yan kaibigan eh, si Zero eh. Ano nga bang bansa to? Magaling sa football. Ay soccer. Tapos na exam, may LS na ako mamaya 1 PM from sige Ate Rowena Tiranya, puntan ko po. Pagsulat nga baka live ni Rowena Tiranya, Ate Rowena Tiranya. Alaw na. Diba yung pop up naman? Sa premiere po tayo, premiere ni Sandy Tiranya. Salamatos from One Friday. Johnny TV Vlog, nag-drop ng bahay si Zero, Biggie Biggie with loving care. One Friday. That comment, Marlene Cadigoy, Johnny TV, dalawa sa bahay mo. From Marlene Cadigoy, Juliet Dilatore, Biggie Biggie with loving care emoticon. Uri Official, Biggie Biggie rin. Juliet 12 Dilatore. What's up everyone? What's up? Mega love shoutout. Merry Christmas and Happy New Year. Happy New Year and Christmas Merry. To you Ate Juliet na magpakan from Tunying Maksam. Kopi Bim, nag-drop ng bahay in Marlene Cadigoy. Dan po premiere ni Dong Vlogs from Jen. Salamat to sa pag-pin from Sandy Tiranya. Wala pong ano man, Ate Rowena Tiranya. Iba na pala, tapos na pala Ate kaibigan Private Mira. Nasa ibang planeta na naman. Tamsak Manoy, salamat sa suporta. Dito pa ako nasarang from Anneli Victorino. Jen nag-drop ng bahay. Good job! Atere, Morag Artista, haha, from Juliet Telba. Ano na naman pinagsasabi nito? Artista na naman. Ha? Ay, atere, pero ako ano eh. Morag, kala ko, good job, atere pala yun. Morag Artista. Kala ko si salitang ano na naman, salita nila eh. Kopi Bim, dan sa'yo, pasukli. Thanks. From Marlene Cadigoy, One Friday, Sandy Tiranya, dan support from One Friday. Gin Official, Biggie Biggie with loving care emoticon.
Juliet Dilatory, ha ha ha. Nosebleed ah. Akala ko salitaan niyo naman, kaya pinag-ano ko yun. Attire pala yun. Yung ano yung morag? Ano yung morag? Ate Juliet na magpakan. Magaling. Diyan TV Vlog, nag-drop ng bahay. Jen, saan nitira niya? Dan po. Morag, parang sa Tagalog. Like number 41, Idol. May tuwad ka na naman, Idol. Andyan yung kaibigan mo. 41? 46 na to, kaibigan mo, Idol. Nug-enter. 46 na yung aking like. 46. Baka mag 47 ka. Kaya may tuwad na yan. Namiss na naman ako niya kasi hindi ako nag-ilis kahapon. Parang artista, ganda attire. Artista, sino naman artista na yun? Si Juliet, para na namang tawan-tawa ka na naman dyan, Ate Juliet. Uri Official TV, Bigi, Marlene Gadigoy, saan itira niya? Dan sa premiere mo, pasukli, from Marlene Gadigoy. Iloho, sarang pa, from Bisaya, Mestizo, FW, yun. Mega love shot to. Salamat at napasyal ulit ang aking kaibigang Bisayang Mestizo FW. Nagkamali lang, 47 nga ako ha. Ito kasing tuwad mo eh. Ito kasing tuwad mo eh. Nakakainis. Yan mo lang yan, kaibigan Manino Gender. Taga ano natin yan eh. Fans natin yan. Idol na idol ako niyan eh. Saka si Manay Dong, lagi din may tuwad. Si Gagamrak, may tuwad din. Tig-iisa. Kilala kami niyan, eh, nakasubscribe sa amin yan. Dati siguro. Pero hubayaan mo na. Kung masaya siya dyan sa pagtatuwad niya. Oo, tagahanga ko yan. Idol na idol ako niyan. Minsan nga, di ba ano sabi sa akin? Bakla siguro sa akin yan. Baklang-bakla na siguro sa akin yan. Hello Daddy Nogs from Juliet 12 Dilatory. Yan, nakita na naman sila. 1 Friday nag-drop ng bahay. Make a vlog, bigi. Tagahan mo yan na ako dalawa haha from Juliet 12 Dilatory. Ayan, yun yung tuwad na yan, Ate Juliet. Hashtag Jen, thank you. Tusukin ang tweet niyan eh, from Arling Gadigoy. Jenny TV Vlog, Dan Pulpak po from Jen. Ha, from Nugianter TV. Serious lang yan sila, from Bisayang Mestiza. Yun o. Si Bisayang Mestiza na nagsabi o, serious lang yan. Pag babae yan, serious yan. Pero pag lalaki yan, nababakla yan. Tama Marinog eh. Pag babae, selos yan kasi marami siguro ako ditong babaeng ano, magagandang subscriber na pumupunta. Kaya siguro nagsiselos. Pero pag lalaki yan, nababakla yan dahil si ate, ano kasi, si ate Juliet na makpakan eh. Dahil nalalaman na artista. Dahil nalalaman na pugi-pugi eh. Rumina Dranya Vlog 1 Friday, thank you from Ate Rumina. Hello mama ko from Maninogi 100 TV. In love talaga, haha, from Juliet de la Torre. Na-in love na daw. Lalo pag kumanta ako, may in love yan.
Jen, nag-drop ng bahay. You're welcome. Hashtag Rowin at Tiranya Vlog. Hahaha. Opo, tama. From Marino Gender TV. Ori Official. Bigi-bigi with loving care emoticon. Juliet na Makpakan. Yan. Bigi-bigi. May galab shoutout sa $19 million emails. One private na sa'yo. Pasukli from Johnny TV Vlog. Uy, tamsakdan Kuya Tonying. Gwapo natin ngayon ah. Yan naman si Gwapo. May isa pang ngayon pa si Gwapo. Isa rin. Kaya may tuwad ako eh, Diyos na kagagawa niyo eh. Gwapo kayo ng gwapo, pogi kayo ng pogi. Kaya tilo, may tuwad na naman akong isa. OTW siya ng kapin bro, from Gagamrak TV. Salamat. Marlene Katigoy, Jen Kier TV, dan sa premiere mo, pasukli. Sino ba may premiere? Palitan mo na kita ate sa literan niya ha. Hindi ko pa napipinto si kaibigan dyan ni TV Vlog na kaya naman. Sunod si Ice Mix. Freddy Mira, dan po. Coming from Jen. Kumain ka na po boss from Mika Vlogs. Ito boss, ito rin si Mika Vlog, boss ng boss. Hindi naman ako sa opisina. Magsasaka lang si Tonye, magsasaka, kaya huwag yung tawagin boss. Huwag yung tawagin sir. Kasi hindi naman tayo general. Nugi Hunter TV, nag-drop. Ay, si kaibigan Nugi pa nga pala oh. Hindi pa napipin. Mamaya ka kaibigan Nugi. Rubina Tiranya, Juliet na Makpakan, Bigi-bigi. OTW, hashtag Johnny TV Vlog. Kain tayo ng lunch from Ate Rowena Tiranya Vlog. Sige po, kain po muna kayo dyan. $96. Okay lang po ako idol from... Yan. Maano talaga ito, malawak din ang pangunawa ng aking kaibigan na si Nugi Hunter. Basta yung kaibigan Nugi, pag yung ibang banana, pag-graduate ka na, para hindi malagas ulit. Hinahasalang natin mabuti yung ating banana para hindi malalagas. Marlene Kadigoy, Dan Pulpa from Jen. Proud ako sa magsasaka tons from Juliet 12 de la Torre. Mag-aani na tayo, Ate Juliet, malapit tayo mag-aani. Lunes siguro mag-aani na tayo, Ate Juliet. Makikita na natin yung palay natin na pinaghirapan nito Nyeng na pagsabog, pag-spray, pag-abono. Maalalasap na natin yung yung palay na ating pinaghirapan. Ice Mix TV, galing ako sa bahay mo from Gagamrak TV. 150 dan po. From Jen. Kasama yan sa ating pag-white, may like, may thumbs down. From Bisayang Mistisa, o nga. Kasama yan. Kaya abayan na lang natin yan. Mag-iba nga tayo ng itsura para at least lalong may magtuwad. Salamat Kuya Gagamba from Ice Mix TV Vlog. Gagamrak, what's up? From Ate Juliet na Makpakan. Hello sis. Ganda Bisayang Mistisa from Ice Mix TV Vlog. Juliet Warapi from Gagamrak TV. Nag-enter TV, Bigi-bigi, Ate Juliet. Juliet na Makpakan, nag-drop ng bahay. And Bigi-bigi with love emoticon. Dan thumbs up, Johnny TV Vlog from Private Mira. May love shoutout Bisayang Mistisa. Salamat sa pagdalaw mo sa laban ng gagamba ko from Gagamrak TV. Ice Mix TV Vlog, dan sa'yo pasukli naman from Marlene Kadigoy. Hashtag Jen, bahay please from one private. Kami may play din, Kuya Tunying. Sabihanan ko nga lang,
Kami may play din. Ito, ano yun? Ibig sabihin nun? May play din sa biyanan mo. Hello po idol, watching always from Ate Duna Vlogs. Salamat po Ate Duna Vlogs. Salamat. Mega love shoutout. Thumbs up dan. May ice mix naman tayo, ice mix. Baba na ba, ice mix? Kantahan na naman to, alam ko eh. Nasaan yung bahay mo, ice mix? Natabo na. Baba na ba, kaibigan, ice mix? Hello po idol, watching always from Duna Vlogs. Patamsak dan, please support everyone. Please visit everybody. And Dan from Duna Vlogs. Patusok dan, Kalimbang po. From Ate Duna Vlogs, ang dami niyo mag-message so. Baba naman ice mix, dali ice mix. Si Ate Duna Vlog ka muna. Yun, okay, Ate Duna Vlog tayo. Yun, Ate Duna Vlog, oh. Dikit ko na rin isa, Ate Duna Vlog. Yan o, panoorin mo na ha, may harang pa. Like number 84. Oh, Kalimbang all. Oh, pang 85, pang 86 na, may dumikit ng isa. Dikit ko na rin itong isa, dikit ko na rin natin doon na. Pang 86 na ako, like number 86. Panoorin ko lang. Yun, ito pala yung nakapanood ko na kahapon eh. Napanood ko na ito kahapon. Kahapon ko napanood yan. Full watching support po. Love you always from Ate Duna Vlogs. Thank you idol from Duna Vlogs. Nini si Zero, yun, may love shoutout ulit, my friend Nini si Zero. Thank you for coming again. And thank you for your love and care emoticon, my friend Nini si Zero. Harang host from Marlene Cadigoy. Please support everybody from Duna Vlogs. Sulit nga pala si kaibigan Ugi Hunter. Idikit ko na kaya ito sa kaibigan Ugi. Kasi problema baka malagas sa susunod. Pag road to 1K ka, may hirapan ka. Thumbs up na everyone. Host doon na, binakasan ko na. From Kababayan TV, host doon na binakasan ko na. Thumbs up na host, busy pa from Ate May Kajiyama from Japan. Japan din po yan, Japan. Si Kajiyama. Shhh, ate! Shhh, toy! Tulang po tayo para sabay-sabay tayong umangat. From Ate Duna Vlogs. Yan Ate Duna Vlogs, ayun o, pinapanood ko pa o. Medyo matagal-tagal to, 10 minutes eh. Dito sa isa napanood ko na yung kahapon. Tsaka yung sa main ko, pinanood ko na yung kahapon.
Nagla-like na lang po ako. Hindi na po ako makakomment sa ibang sinusunod. Nanonood po ako pero hindi na po ako makakomment. Nagla-like na lang po ako sa iba. Nagla-like. Host doon na, binakasan ko na from Gagamrak. Thumbs up na nos, busy pa. Tuloy-tuloy lang, walang iwanan. Thank you po idol from Ati Duna Vlogs. Mega love shoutout, Mega Giyama from Gagamrak. Paligid mga lord, salamat from Gagamrak TV. Dan support sa'yo, hashtag Duna Vlog. I watching to you from Duna Vlog. Thank you idol, tapay lang po ako from Ati Duna Vlog. Shoutout, mga katisoy from Nugianter TV. Like number 62, kaibigan Gagamrak ko. Panoorin ko lang. Nasa harang pa, nasa harang. Nugi Hunter, dan sa'yo pasukli from Marling Kadigoy. Dona Vlogs. Biggie with 100%. Shoutout mga kaibigan from Johnny TV Vlog. Salamat po idol from Duna Vlogs. Kaya hindi pa tapos oh. 10 minutes kasi matagal oh. 10 minutes. Dan Ate Marlene Kadigoy from Ice Mix. Ate Duna Vlog, biggie with heart. Salamat Ice Mix from Marlene Kadigoy. Meron na po tayong 1 hour and 40 minutes. Magdadalawang oras na po. Salamat po sa 49 thumbs up. Salamat po sa palipad ni kaibigan di kumahig. Sa $1 rin eh. $1 and ewan ko magkano yun. Tsaka kay kaibigan DG Drone Japan 100 yen. Meron po tayong 99.70 pesos. Salamat sa dalawang yun. Salamat. Ate Juliet, bigi with love and care emoticon. Ate Juliet. Gagamba pala yung gagamba. Oh, gagamba. Yung lamang pala ng gagamba ni Gagamrak. Eight minutes and 58 seconds. Maraming thank you idol. Di kita iwan, lagi ka may suporta from Ate Duna Vlogs. Dan support sa'yo, hashtag Gagamrak. Salamat po Ate Duna Vlogs. Alam ko naman, lagi po kayo nandyan, Ate Duna. Lagi rin po ako nasa iyo, walang problema yan. Pero po ngayon, hindi na ako makakomment. Kaya sa mga nag-upload, pag wala akong comment, bahala na po kayo. Kung mag-isip po kayo na hindi ko pinapanood ang video nyo, bahala na po kayo. Pero pag nag-LS po ako, sasabihin ko po sa dito kung anong napanood ko. Maglalike lang po ako. Maglalike tapos papanoorin ko po yan pero hindi ako makapag-comment. Hindi po ako nag-escape ng ads. Hindi po ako nagpuputol kahit matagal po yan. Kay Master Chito Luto po, ang videos niya is minsan 30 minutes,
25 minutes, walang skip po yun. Walang skip ang ads, walang skip ang video niya. Bagay, nasa atin naman po yun kung honest tayo sa sarili. Dating kaibigan kita, Gagambrak. TV Plus. 1 lang from 1 Friday. Nugianter TV, nag-drop ng bahay. 1 Friday, nag-drop din ng bahay. Para po sa lahat ng dumikit sa akin, may kapalit po na ayuda. Full watching po, full support po. Love you everyone. 100% and love. Emoticon from Ate Duna Vlogs. Kaya gagambrak po tayo, gagambrak. Sa nakapin. Pag nakadikit na po, panoorin na lang po para sa WhatsApp naman po. Tsaka yung huwag pa skip yung ads. Ate Juliet, kasunod. Ate Juliet, kasunod. Kaya Ate Juliet tayo. Si kaibigang Nog enter pa nga pala. Ay, kung may susunod, di naman nakakalimutan ko naman. Sorry. Yun, matatapos na si Ate Donna. Yung mga regalo niya mga regalo, mga bigay yung anak niya ata. May ulay. Mga pampaganda niya Ate Donna Vlogs. Di pa rin tapos yung mga gagamra ko. Watching Idol from Kauswagan. Ang problema nito nag-aano eh. Pag touchscreen. Ayun pa rin, nakapanood pa rin ako kay gagamra ka. Watching Idol from Kauswagan, Cagayan de Oro. Okay lang po ako, Idol. May ibang araw naman po. Yung iba na lang po, Idol, para naman madagdagan ang banana nila, Idol. Okay lang po ako. Ngayon lang Jude ko nakabalik from Wintel Can Vlog. Puro ka kasi bike eh, puro ka bike. Bike ka ng bike. Papurma ka ng papurma ng bike mo eh. Wendell Kent Vlog. Yan na, tapos na oh. Yan, Nogenter TV, Bigi Win Orly TV ay Ori Official. Yan TV Vlog, nag-drop ng bahay. Kay Ate Juliet kay Ate Juliet. Play ko lang si Ate Juliet. Yun Ate Juliet oh. Wala namang video. O hindi pa nakadikit, di ko ididikit to. Saka na lang. Yun, may grab shoutout, my friend Hebron TV. Hello everyone, coming from Hebron TV. From Korea. Hi host from Hebron. May grab shoutout, my friend Hebron. Thank you for coming again, my friend Hebron. Good afternoon. Hello Idol Wendell from Nugianter TV. Tinunga to kayo mga kaibigan ako. Nugianter. Yun, nagbabay na si Ate Donna. Nagbababay na oh. Bye-bye. Hi host from Hebron TV. May grab shoutout my friend Hebron. Rowena Tiranya vlog. Nag-drop bigi. Okay, and Korea.
from Hebron TV. Shout out Hebron TV coming from Marlene Kadigoy. Nugiander TV, hello din po from Wendell Kent Vlog. Hi, I'm Korean Premier. Have 30 verse bananas to channel. To subscribe with your friend. Please subscribe to channel. I'll give 5 bananas. Coming from Hebron, my friend. Give me banana sauce from Hebron. Please subscribe to Nogi Hunter TV, my friend Hebron. Please give 5 bananas. Dikit na natin sa Manay, Nogi. Si Hebron. Padikit naman si Hebron. Yun, tapos na ate, nasa ibang na naman ate daw na. Sa ibang vlog. Parang si Uyanter. Reportan mo kay Uyanter. Nakapin na nga eh. Nakapin na si Manay Nogi. Ito, kaibigang Maninogi Hunter, may dalawa pa, hindi ko muna ididikit. Saka na, saka. Saka ko na idikit, ayun, dalawa pa yan. Maninogi, dalawa pa yan. Hindi lang dalawa yan. Hindi ko muna ididikit, panoorin ko lang ha, bro. Like number 80. 81 yung isa, 81 yung isa. Hindi ko man ididikit ha. Kaibigan okay. Para sa road to 1K mo. Nakareserba yan. Tapos na rin kaibigan gagamra ko. Tapusin ko lang yung advertise. Opo, dikit na po kami idol, matagal na from Nogi Hunter. Ika-50 bro, from CGTV. Salamat kaibigan bro. Bro, CGTV. Salamat po from Nogi Hunter TV. Sige po, walang problema po. May 8 nakatuwad from CGTV. Bayan mo na yan, tuwad na yan. Hebron. Bayan mo yung tuwad na yan bro, CG. Dalawa lang yan mamaya pag natapos ako, dalawa lang yan. Ninja yan, wala namang kwentang ninja yan. Tuwad lang yan ngayon kasi nasa ilis ako, pero mamaya pag natapos ako, pag inano na yan, review, dalawa lang yan, baka isa lang yan. Isang tuwad. Hi, I'm Korean Premier Head 34 Bananas to channel. To subscribe with friend. Please subscribe to channel, I give you 5 bananas from Hebron TV. Juliet na magpakan, bigi-bigi with love and care. Wendell Kent, nag-drop ng bahay. Like 51 idol from Wendell Kent. Ano, 8 agad tuwad na idol to niya. Staggy Brown, hello my friend from CG. Tambay ako, host from Ate Juliet na magpakan. Rubina Tiranya Vlog. Bigi-bigi and Marilyn Kadigoy. My friend, give me 10 to 20 bananas for Songsan fishing. Okay, no problem. Marlene Kadigoy, ruleta daw. Ate Juliet in Nogi Hunter TV yun, nagbigi-bigi rin. My friend, give me 10 to 20 bananas for Songsan fishing, LA. Idol, turo mo nga sa akin yan. Isasabay ko sa inuhukay ko yan. Bayaan na niya, kaibigan Nogi. Tapos na pala kaibigan Nogi, nasa ibang planeta na. Bisayang laaga na to. Ito, sa isa mo na naman, sa shout out. Nawala yung tuwad mo kaibigan Nogi Hunter,
Oh, nawala yung tuwad mo dito sa pasasalamat. Magtutuwad lang yan dito sa LS pero mawala din yan. Ibabalik din yan. Mabait din yung taong yan. Naiingit lang yan pag ano ba, pag unang bukas lang ba. Magtutuwad lang yan pero babalik din yan. Kaya hayaan na lang natin. Pang 82 kaibigan Nogio. 82 thumbs up. Yan o. Tinan mo, nawala na nga yung tuwad mo dyan o. May tuwad ka dyan dati. Di ba may tuwad ka dyan kaibigan Nogenter? I'm the channel from one idol to. Thanks bro sa pagdala mo sa walang kwentang upload ko. Ba't walang kwenta oh? Ganda nga eh. Sabihin mo lang kwenta, ano ka ba bro? May nanood niya, sabihin mo walang kwenta. Sige baba ka maganda bags. I'm to channel N1 LA from Hebron. Ipin ko nga muna man yung isa ano si Hebron. Mamaya ka ating maganda bag sa Hebron muna pinapipin ni Mrs. Pin ko daw. Sunod daw si Wendell Kent Ubanan. Ika 51 idol. My friend give me 10 bananas. My friend, give me din. Idol, turo mo nga sa akin. Nabasa ko na to ha. Thanks bro sa pagdalaw. Salamat po from Nogiander TV. Maganda bags, may grab shoutout sa lahat. Johnny TV Vlog nag-drop ng bahay. Binawi ang tuwad from Maganda Bags. Nogiander TV, opo. Napababa ko po kadi ang shoutout nila. Nabasa po kasi ang shoutout. Ay, nabasa. Yun, nabasa nga nila. Mga ninja lang ang ginagamit nila sa pagtuwad from CGTV. Oo, ninja lang yan. Bayaan nyo na yan. Dagdag views ang tuwad. Opo, 7 ang tuwad ko dyan. Wala na nga, wala na. Tunying pwede baba ng premiere. Please subscribe to Hebron. Nagpalipad na naman si Hebron, no? Sino yung magbaba ng prepare? Si Maganda Bags pala, pakisulat nga. Anong oras? Titinan ko lang si Maganda Bags kung kailan ng premiere. Yun, tapos na kaibigan Nogio. Tingnan ko lang yung premiere ni Ate Maganda Bags. Kung anong oras. Alas 4 mamaya. Like number 2. Like number 2 Ate Maganda Bags ha. Oo. 4 PM. Like number 2. Subscribe mo na din to Ate Maganda Bags. Oo. Kalimbang all na oh. Set reminder na. Dulo ko pa naman itong aking ano. Alam na nila yan. Reminder on natin Maganda Bags oh. Ito pa isa. Sa nakapin naman pa, ano naman po sa ano, nakapin. Tapos kay Maganda Bags, premiere. You have to fill up to 1,000 times. Even if you keep filling it up, it pull out the number of subscriber.
from Hebron TV. Ano sabihin nun? Tunyang pwede ba premier? Okay, siyong san. Okay, siyong san, Pising, LA, Give, 2020. Hello maganda bags from Nugenter. Sige po idol, walang problema po yan. Yun, thank you kaibigan Hebron. Nawawala na ako. Na? Nawawala din. Sabi? Ay nawawala din daw. You have to fill it up to 1,000 times. 1,000 lagay mo. Ha? Nawawala din daw. Ay nalalagas even you filling it up, it full out. Nalalagas. Mabait yan si Hebron from CGTV nga. Nakakailang palipad sa akin ng ano, tig 1,000 yen. Worth ano dito sa atin? Ito nga ba yun? 42 yata? 42 pesos yata yan. Wow, may palipad si Idol. Sunod mo si Wendell. Tatlo na yan, kaibigan. Nugenter, tatlo na nagpalipad. Si Dakumahig. Tapos ito si Hebron TV. Tsaka si Digidron Japan. Agawin na lang yan, house. From Marilyn Kadigoy. Oh, bayaan mo na yan, anong yan? Tuwad na yan. Bayaan mo siya magtuwad. Noon nga 80 ang tuwad ko, 80. Ano di ba? May bagong premier daw na walang kwenta na naman si Bro CGTV. Sige, ipipin ko mamaya. Ipipin ko. Di, maniwala ka sa akin, nag-ilis ako. 80 yung tuwad ko, 80. Kaya sabi ko pa, dami namang agimat nito. Tamay saglit niya yung pogi. Naka-charge phone ko. Muted lang. Yan nga naman si Pogi. Kaya dyan ako tinutuwaran sa mga pugi-pugi nyo yan eh. Idol, pakisabi sa baka pon dikit na kami ay sa nakapin. Dikit na kami, matagal na ako idol. Yun. Yan my friend Hebron TV. Noogie Hunter TV is always subscribe to you. Pogi kasi dyan. isa rin to si CJ. Pogi, pakis nga dyan. CJ. Tayo dyan. Dadami tuloy yan, tinayaw. Ilan na? 8. Mamaya ano na yan? Mamaya 12 na yan sa mga kalokohan nyo. Isa lang promise. Windel Kent, baba nga ng bahay, Windel Kent. Baba Windel Kent, ipipin ko. Wala naman. Yun, nandito na pala. Yun, nag-love shoutout sa aking kaibigan. I-welcome po natin ang aking kaibigan na si Don Mendez. Isa po sa nagpag-graduate sa AIDS po sa tumulong sa akin sa Banana, si kaibigan Don Mendez. Dating digate kay Ma'am Hebron Idol from Don Mendez. May grab shoutout and welcome my friend Don Mendez. Salamat at nasilip po si kaibigan mong Tunying. Ang iyong tinulungan dati sa Banana kay Ate Reni Manalo. Salamat kaibigan ha. Hindi ako magsasawang pasalamatan ka kaibigan Don Mendez. Salamat ulit kaibigan Don Mendez. Pogi pakis nga dyan. From Hebron. Isa lang promise from CJ. Loko-loko talaga to si Bro CJ. Oh idol, pogi ka nga eh. From Noogie Hunter. Matay tayo dyan. Ayan na nga sila. From Hebron TV. Yun. Pati si Hebron just laughed to my ugly face. Wendell Kent Vlog, nag-drop na ba? Kay Wendell naman tayo, kay Wendell. Pin ko nga si Wendell. Maninog yan din, nag-drop na ba? CGTV, Dan sa premier mo, Kalimbangol. Padikit naman sa nakapin, sa bata pa yan. Isang dampi na manalinta ang sip-sip.
From CGTV. Subscribe na po kayo guys. Second day. From Wendell Kent ba? Yun, kay Wendell Kent tayo. Kay Wendell Kent. Mamaya na yung pugi-pugi na yan. Wendell Kent, isa. Magdikit muna tayo kay Wendell Kent. Like number 3, Wendell ah. Like number 3. Yun, nakadikit na pala to kaibigan Wendell oh. Like number 4 na lang ako. Like number 4 na lang. Panoorin ko lang. Panoorin natin si Pogi Wendell. Last 4 minutes lang. 4 minutes. Salamat sa support idol from Wendell Ken. Oh. Hebron oh 975. Wait my friend. Wait my friend. Pag-graduate nga natin si Hebron. Graduate to 1K. Baka meron kayo dyan ha. Salamat idol Tunying. Ang manood ng friend ko, may pa-raffle sa dulo. Oh, manood daw ng ano ni kaibigan CJ, may pa-raffle. May pandikit ka dyan kaibigan CJ. Idikit nga natin dito kay Hebron. Ito si Johnny. Wendell Ken. Dan dikit sa'yo. Iparapol ko ang isang barko ng Starlight. Isang barko na. Paano makiklaim yun? Bro CJ. Paano makiklaim yung barko? Barko, sali ako dyan. Maraming salamat po. Balikan kita. Dikit ko na yan bro CJ. Tigat, ayudahan ko lang. Tapusin ko lang kay Wendell. Wait my friend Hebron. I'll give you banana. Just wait a minute my friend Hebron ha. Stay put. And don't go away. Bahala ko dyan. Panoorin ko lang kay Wendell. Tigitan ko nga to para matuwa naman sa atin si ano. Kasi Teka lang. Charge ko lang to lobat. Meron ng pang-ayuda. Pwede po mamili ng barko basta manood lang kayo sa premiere ko at baka pati ang dalawang tugo iparabol ko na rin. Yeah, paano Super Perry? Yung Super Perry sa ilog Pasig lang ginagamit. Loko-loko talaga ito si Bruce CGTV. Napabisit siguro yung nagtuwad na ano. Yung nagtuwad na walo. Sa'yo siguro dun. Dami na nga tuwad. Tuwang-tuwa pa si host. Bitik. Wow, dami sasali ako from New York. Sali tayong lahat. Umulan sa amin ngayon dito sa Cagayan de Oro. Tapusin ko lang hindi lang yung ano ba to? Malunggay with quick chow, lucky me beef. Ito mga favorite ko mga tinitiran yan ni kaibigan Wendell Kent. Yun Ate Regina, bigi-bigi sa Ate Regina. Just wait my friend Hebron ha, Hebron. Please wait. Just wait a minute. Panikit naman kay Wendell mga kaibigan, Wendell Kent. Pakita ko lang kay Hebron to kay Hebron. Baka sabihin, di natin pinipin, oh. Ay, di natin inayudahan. What the name, my friend Hebron? What the channel name? What the name channel, my friend Hebron? 975, only 25 subscriber. 975. Anong pamagat nga yan?
Hebron. Wala naman. Ay, okay, okay. Ito ba yun? 975, my friend. 975 subscriber. La Alaska, ano yun? Alaska, ano yun? La Alaska man. Maraming salamat po sa support sa mga subscribe sa akin YouTube channel. Haha, sige idol. Yun, meron na. Tika, nag-error. Hello, may galab shoutout. Nag-error. Mag-aayuda lang ako, nag-error pa. Sorry, nag-error, sorry. One banana, my friend, Hebron. Yun, sorry, nag-loading. One banana, my friend, Hebron. May siya doon, walang ulan. Walang ulan dito sa amin, walang ulan. Aris ka journey. Hello everyone, nice stay here. Number 2, my friend, Hebron. Okay, thanks. Number 2. Ano nga ba yung panoorin ko, bakit? Harang po host for Marlene Kadigoy. Okay, thanks. Please wait, Hebron. Please wait. I'll give you 15 banana, 15 to LA Alaska man. Wait a minute because I will... Anong pinapanood? I'm still watching the video. Patay tayo doon sa Englishan. Mamaya noon, nagpipin ako, umuukulin. Ay, nag-aayuda ako.
Dan, my friend, Dan. Ay, dan ko lang to si ano. Number 3, my friend, number 3. You still 977. Ano yung pang 978? 3 banana, my friend, 3 banana. Like and kalimbang and bell all. Another one, my friend, number 4. Bell all and like 368. 4 banana, 4. Number 4. Number 5, my friend. Di, salamat sa suporta. Teka lang po, nag-ayuda lang ako kay Hebron. Kuya host, our Philippines. Yes, our Pilipinas. Yes, I'm here in the Philippines. 5 bananas, my friend, Hebron, 5s. I still watching your video. Di si Jad, pasukli. Wendell, palitan nga muna kita ni Hebron. Ayudahan ko lang si Hebron. Bigyan ko lang ng 15 banana o 15. Hindi naman si Hebron yung... Hindi naman yung LA. Tatlo kasi to. Yun, ito pala. 5. 6 banana, my friend, 6. Ay, dumikit to. Like number 370. Akin na isa. Seven banana, my friend, 7. LA 980. Okay, 980. 981. 981, my friend. Diyan lang muna kaya, nag-idol lang ako kay Hebron. Nakakaya naman, nakakaya. Baka sabihin, di natin pinapansin. Tanggalin mo na sa ibon niya, sabihin mo, ngayon mo na kay Juan. Dati TV Vlog. Mahihirapan nga ako marunong ka pa sa akin na naman eh. 980 to, my friend, 980 to. Like number 331.
983 my friend, 983. Nabubulo na tuloy ako. Oy, English CJ ang hi. Padikit naman sa nakapin yung una kay Hebron, yung LA Alaska man. $986 my friend, 986. Padagdag naman sa nakapin sa una yung LA, wag yung Hebron. Like 374. Mamayang gabi naman ang dalawa at baka maubusan tayo ng English. Thank you so much, host. No problem my friend. $987. Padikit naman dun sa LA. Ha. Humana ka na mo Hebron. Dan tayo Hebron from Hebron. Ate Miralisa is done to your channel. Kung papautangin mo ko ng English, Ate Miralisa. Bisayan na lang idol CJ Hebron ko tabisan. Dan to Hebron from Juliet De La Torre. Yun Hebron TV. Juliet De La Torre is done to your channel. Thank you so much, host. Hebron TV, thanks. Yun, Dudal Art Mix. Mega love shoutout kaibigan Dudal Art Mix. Musta na ang bahay natin dyan, Dudal Art Mix? Silipin ko nga itong bahay ni Dudal Art Mix. Silipin ko lang ha. Yun, 1K na. Hindi na bumagsak yung 1K niya. Congratulations, may ads na siya, may ads. Salamat Dudal Arts Mix sa pagbisita sa bahay. Thanks po host from Dudal Arts Mix. Hebron TV, done to your snail. Salamat naman kaibigan Dudal Art Mix at napunta ka ulit sa aking live stream. Come back Hebron, from Juliet De La Torre, RBT Gamers. Bakit? Nagkamali. RBT Gamers. Napalitan yun na kapin. Ang hirap mag-ayuda eh.
$988, my friend Lebron. $988. Like number 375. $989. Nasa harap pa ako from Patangisan. Sige, apat nga lang ang baon ng English from CGTV. Yun, Julie Director, bigibigin Patangisan. Nag-love siya ng Patangisan from ating Meralisa. Hello, Meralisa from Juliet na Magpakan. Ano yung tatlo, CJ? Thank you, from Patangisan. Maraming gabi naman mamayang gabi naman ang dalawa. Baka mawala kayo ng English. Ganun ba, CJ from Dan Hebron? Bisaya na lang, idol. Lumalakaw mo, Hebron. Dudan Art Mix. Thanks po host from Dudan. Hebron TV, Dan to your snail from Marlin Cadigoy. Please subscribe back my friend Hebron to Marlin Cadigoy. Yun, tapos na. Ang ilan ito? $990, my friend Lebron. Ano ba yung nandiyan ka lang, nandiyan ka pa ba, Hebron? Ano yung English nun? $991, Hebron. Nandiyan pa kaya si Hebron? Still there, Hebron? Shhh! Papa! Kininana na. $991, my friend Hebron. $991. Like number 378. RBT Gamers, hi! Mirato Channel, Dan from Hebron. Baka makalimutan niyo po ang premiere ko mamaya. Sayang naman ang barko na ipaparapel ko. Oo nga, may ano pa si CJ. Mamaya na kaibigan CJ, may hirapan kasi ako magbigay nito kay Hebron. Sige, what English do you want? Bahala ka na dyan, magbasa, CJ. Ha ha ha, ay. Wendell can vlog, nag-drop ng bahay. Mira, give me link from Hebron. Nagkakaubusan na ng slot sa premiere ko. Kaya ano bang hinihingi nyo, sayang ang barko. Tika lang, Dan Tusok, CJ from Juliet 12 de la Torre. No, wala pa lang sounds. Naka 1 kilometro na yung salita ko, wala pa lang sounds. Gusto ba si Paxting? Teka lang po, alas na.
992, my friend bro, 992. Hindi natin makapag-graduate si bro na. $993 Hebron, my friend Hebron, 993. Pito na lang, wala kasi si ano. Yun, hindi ko makapag-graduate. Like 380. Bubulo na tuloy ako. $993 na sa ano, $994 na pala. Sige, saan si CJ, nasaan si CJ? Ang magana kasi yan, lagi mo lang nauubos na repeating. Yun, kay CJ naman tayo, kay CJ TV, Premier. Meron pang di na... Sino tong Bruno Cruz? Noted CGTV, sana okay ang makakuha para may maidagdag akong maglalayag sa aking karagatan from Bruno B. Cruz. Si Bro Juni TV na to. Juliet Obligatory, bigi-bigi. Marlon Kadigboy, bigi-bigi. RBT Gamer, subscribe na po kita from Windelken. Hala, ang dogs. Good job, dog. One sit lang. Hahaha, from Juliet Obligatory. Oh, isang sit ko lang. Tigil na yung mga yan. Isang sit ko lang. Julie 12 Dilatory, bigi-bigi. Nagbaba ng Makatamisan and Marlene Kadigoy and Wendell Kent, bigi-bigi. Juliet, have subscribe. You please subscribe me now? From RBT Gamers. Sa nakapin kay kaibigan CG. Patams up naman, patams up. Thumbs up ko lang bro ha. Yun, unang thumbs up, una. Dapat tinamsakan ko na pala kanina. Ang julugs talaga ako. Pangalawa bro. Diretso dikit ka na, hindi pa nakalagit oh. Pagdidikit ko na ba ito sa'yo? Teka lang, hello my friend, Hebron. Are you still there? Wala na yata si Hebron eh. I think she is not here from RBT Gamers. RBT Gamers, yun. Please subscribe RBT Gamers to CGTV. Please thumbs up. Premier lang yan, premier. Tatamsakan lang. Wow, English dagat. J. Premier Lisa channel. Harang ako, Premier Lisa. Your tattoo and body is good. Your tattoo and body is good. Yun. Good daw yung tattoo ko, good daw. RBT Gamers, nag-drop ng bahay. Hi, I'm not India and
I am 11 years old from RBT Gamers. Okay, okay, no problem RBT. One banana, my friend, RBT Gamers. $184. Kaidan ko lang si RBT Gamers. 2 banana, my friend, RBT. 185. Bell all, my friend, bell all. Panuorin ko lang itong maiksing video niya. Ito, escape from the coffin on the snow mountain. What's your day? Hashtag RBT from CJ. Wala na yata si Brunos. Wala na nga. Jelly 12 Dilatore. Bigi. Ano ba dati meron sa premier din? What is meaning of who's your day? Na? Ano ko? Sinasabi nito? Miralisa, baka may vacant lot ka dan na pwede kong paradahan from CGTV. RBT Gamers, nag-drop ng bahay. Idol House from Duachi Vlog. Yun, may gamit-galab shoutout, Duachi. Wendell Ken, nag-drop. Dodal Art Mix, nag-drop ng bahay. I am really new at social media from RBT Gamers. Ate boy. Yun, sige, game. Pang-apat na thumbs up. Kaibigan CJ. Idikit ko na rin. Magandang tanghali, Manoy. Sa mga sinusubscribean ko po, dito na lang po ako magre-reply sa Ninja ko. Dito ko na kayo panunuorin kasi hindi na ako makapag-comment dun sa main ko. Kaya dito ko na kayo sa Ninja babalikan. Dito na ako magko-comment. Lalagyan ko na lang ng prompton ying. Para alam nyo na napapanood ko rin yung video nyo dito sa aking mga backup account, sa mga backup cellphone. Nagkakaintindihan tayo mga kaibigan. Kasi hindi ako makapag-comment sa main. Hindi na ako makapag-comment. Yung iba hindi ko na nakukomentan. Mabuti na yung alam nyo. Nandito pala si Bron. Oh. Bron. Saan si RBT? $186 RBT. Dan dikit sa nakapin from Demon. May ano ko dyan, money Demon. 187 pang 186 at saka 187 oh. My friend RBT Kalimbang all. Pang-apat na rin kay kaibigan si Jin, thumbs up. Kalimbang all, wala kasing video. Pabigay naman dyan kay Hebron.
Money demand. Yung ano, yung LA Alaska man. At saka din sa ano, patamsap sa nakapin. May kisuyo ako, may kisuyo. Pang-anim, kaibigan si GTV, pang-anim. Busy sa idol ko ha. Nag-aayuda, kaibigan. Patamsap naman, kaibigan, Master Chitulo to ha. Nang naka-premier kay Bro CG. May kisuyo si ano, Tunying, may kisuyo. Ididikit ko lang to sa mga kaibigan natin. Sayang naman. Saka pang thumbs up. RBT ba? Babangan ng bahay RBT. Please drop your link, my friend RBT. Mahaba ng pakrid ko. '87, '88, '89 ako, pang 188 and 189, kaibigan RBT. Yan yung nagpapapap sa ano mo, 187 ka na oh. 189 itong dalawa, pang 189. Baka kayang gawin ng 90, 200, baka gawin ng 200. Panoorin ko lang yung maliit mong video ah. Yan, panoorin ko lang yan, panoorin ko lang. Daming aso mga idol, hindi makakapasok ang mga magnanakaw. Oh, hindi talaga makakapasok dito, hindi. Need ko pala magdagdag ng barko. Sigurado yan, kaibigan CJ, ilan ang itatamsak ko? Isa, dalawa. 20. 24 ang itatamsak ko dyan. 24, hindi pala, 7. Main, dalawang main. 20 lang pala siguro, 20. I am ready nyo in social media. Dahil sa nakapinos, kanina pa from Marlene Cadigoy. Dodal already subscribe you from RBT Gamer. Yun, tapos na. Bro, pang-8 thumbs up. Ito nakadikit ng isa, nakadikit na. Itong isa hindi pa, Yan, ilalay ko. Oh, kalimbangol lahat, kalimbangol. Hindi makita kung ilan thumbs up na eh. Pa-private. RBT, please drop your link, my friend. $889, $890, $891. Ay, tanga.
190, 191 pala. Siyam na lang, siyam. Para mag 200. Oh, Kalimbangol, RBT ha. Kalimbangol lahat yan ha. I like your body bro ha. Bahala ka muna dyan. O bro, dalawa ulit. Idikit ko pareho, idikit ko. Okay na, okay na. Oh. Nandiyan po si RBT. Nagbakas na si Demon Charge. Si Demon Charge, nagbakas na. Salamat, Demon. Isa rin tumabait si, si Demon Charge. Isa rin mabait. Nandiyan ka pa ba, RBT? Pababa naman ang link. Ang haba ng backread ko eh. '91, '92, '93, 191, 192, 193. Patingin ang bahay mo, RBT ha. Panurin ko lang tong 48 seconds na video. Ayun na 48 para para dumikit. Landscape Vlog. Yun. Gandang hapon sir from Landscape Vlog. Tamsak dikit sa nakapin. Sa nakapin tayo, sa nakapin. Miralisa gave 5 and myself old from Hebron. Ano na lang yata kaya kay Hebron. 7 na lang, 7 o 3. Watch vlog, padikit naman kay Hebron dito sa unang link. Yung LA. Maganda tanghali yung LA ha, yung LA. Gumawa ka ba ng maraming Google account idol to ni Maxam? Oo, dito lang yan. Dito lang yan sa mga cellphone na backup cellphone. Idol, nakatamsak ako sa Premiere. Ako sa Meron, nakaharang din from Master Chito Loto. Salamat kaibigan Master Chito Loto. Tamsak dikit sa'yo, Idol host. Mani Deman, baka meron ko pa niya kay Hebron. Nandiyan ka pa ba? Busy si Idol ko ha. Thanks bro. Maraming salamat bro, walang problema yan. Nong Song Noy, hello, have a good day, all the best from Nong Song Nyo. Ben, hirap nung basahin ng mga pangalan nito. Basahin mo nga yan, CJ. Bro CJ, basahin mo nga yan. Bro, dalawa ulit bro. Idikit ko na rin dikit ko na rin. Para hindi na mag to mga banana na to. Nalalanta lang.
May namumula pa, namumula. Umalis mo natin muna. Ayan o, namumula pa o. Tigdalawang like o, tigdalawa ulit. Dalawang dikit. Ipamimigay ko na ito ngayon, pamimigay ko na. Yan, okay na bro. Nagluluding nito isa. RBT, nasaan ka na ba RBT? Pakibaba naman ang bahay mo. One nine three, 194, 195. Kaibigan RBT, ano? 195 na, 195 na ha. Yan, nakikita mo naman ha, nagdadagdag yung banana mo, nagdadagdag. Panoorin ko lang yung ano, panoorin ko lang. Hello, have a good day. All the best from Nongchon ninyo. Mayang 3 PM na ang parapol ko ng barko ha, from CJ. Sige, kung muna bahala dyan. Dan ako sa nakapin. Okay po, from Demon Chat. Sige, Demon. Yung ano, yung LA. Alaska man, yun ang aidahan mo. 7 na lang yata, 7 or 3. Yung kay Hebron, balikan kita from Demon Slide. Tama sa ko, si Loy Hebron. May grab sa mga bisita ni host from Ami Austria, Ami Jimenez. Juliet Dandikit from Demon. Dan Ami. Mabab, tukan ka. Sis Ami. Ano ba yun? Mabab, tukan. Nasarang pa ako from Katamisan. Yun, napatawa tuloy si CJ sa sinabi niya no, Ate Miralisa. Juliet na Makpakan, BGB. Sino man oy? Yang Hebron. Ayan yung Hebron, yung unang link. Ang pangalan is LA, tapos Chinese, tapos Alaska man ang nakalagay. Yun, 7 na lang yata ang kulang, pakidagdagan naman para maging 1K. Or palampasan mo lang ng kahit konti. 10 lang ibigay mo, 10. Thumbs up host from Road Moto. Shoutout tos. Katapos kumain from Daddy RGTV. Buti nagtagal yung aking pangayuda. Oh, dalawa uli kaibigan si GTV ah. Dalawa uli. Dikit ka na rin oh, para sa kulay pula pa oh. Bahala ka muna dyan. Bahala muna kayo dyan ni Ate Miralisa. Pintuan muna kayo, ayan, tapos na oh. Diretso dikit na bro, CGTV. Nawala na si RBT kaya nga eh. Ang haba ng backread ko eh. Titinran pala yun, titinran. Pero ayaw mo na kahit titinran. Bigay ko na to sa kanya oh. Yun lang, natabunan na yung kanyang ano, kanyang link.
Yun, wala na, natabunan na yung link niya, natabunan na, bahala sa buhay niya. Sino pa, saan bahay niya, Manoy? Yang Hebron. Ayan sa taas, oh, Hebron TV. I-click mo yung personal link. Yun yung bahay na ano. Pulpa kay Demon Slide Shows. Daddy RJ, balikan na lang from road mo to. Ganyan mga yan na nawawala na lang. Bigla sana bumalik pa siya para mabigyan ko ng suman. Suman ba ibibigay mo bro? Suman? Galing mo na itong langgo na to. Ganggam na yung turun ko. Ah, 60, 180. Sakto na pala tayo. Sino bang ayudan dyan? Daddy RJ, tingnan, ibigay ko na kay Daddy RJ. Meron pa yata ito eh. Daddy RJ. Ay, nakasubscribe na pala itong siya, hindi pa, Daddy RJ oh. Marami pa dito kaibigan Daddy RJ. Konti pa lang yata yung naibibigay ko sa'yo. May suman dati sa rep. 2 months na nakalagay sa freezer. Naghihilo-hilo na yun. Kahit ibatok mo yun. Dinagdagan ko na. Salamat kaibigan ano. Demon. Salamat. Saan ang galing ng gum? Matigas na siguro sa rep. Mendel ka. Bato na yan, bato. Hindi na suman yan, bro. Kay Wendell Kent, marami pa rin kay Wendell Kent na ibibigay oh. Marlin Dan, dikit sa'yo. Pabalik naman sa mga dinidikitan ni Manay Demon. Hindi ko natapusin itong ano ha. Kasi ang haba, 22 minutes. Daddy RJ, 22 minutes. Basta na idikit ko na lang. Kay Manay Demon naman, kay Manay Demon. Hindi, tingnan ko lang kay Marlin Kadigoy. Nakasubscribe na o Marlin Kadigoy. O, nakasubscribe. Ay, di pala ito isa. Ito isa, hindi pa o. Ibigay ko na like number 44, 45, at saka 46. Yan, tapusin ko na rin. Maiksi lang. Yun. Sino pa? Bahay mo nga Manay Demon. Yun, sa taas. Haba rin ang bakrib ko. Oh, dalawa rin. Manay Demon dalawa. Hindi ko pa ito naayuda lahat sa'yo, Manay Demon. Di pa nga ako nag-aayuda sa'yo pala. Mamaya na yung lahat, Manay Demon, dahil kay Manay Dong. Dong kita ayudahan ha. Kaibigan Demon, Dong kay Manay Dong yung iba. Ibigay ko na sa'yo lahat ito buka mamaya kay Manay Dong.
Kasi lapas na ako sa oras, 3 oras na. Sakit na naman ang lalamunan ko. Isa-isay ko lang naayudahan para naman hindi masayang itong banana natin. Hindi ko muna dinikit sa inyo nun kasi ano ko pa, hinasa ko pa para didikit talaga siya. Pero ngayon nahasa na, okay na yan, didikit na yan. Ami Jimenez, dan dikit na po, with bakas from Daddy RG. Salamat po, salamat po from Manay Demon. Sige po Manay, sige mamaya na lang kay Manay Dong. Punta ko doon. Tamsak Dan from France Rick TV, salamat kaibigan France Rick. Yun ito ngayon, Oily Alaska. Full pack, men, kain na house. Umay, kain na house. From Marlene Katikoy, gugutom na ako. Bigil lang sa Vletos, busy day. Sige, mag-e-ender rin ako. Salamat. Franz Rick, salamat sa pagpunta mo. Mag-e-ender rin ako. Daddy RJ, sige po, walang problema. Salamat sa pangunawa nyo. May 3 oras na ako. Wendell Ken, huwag ka mag-alala. May mga banana pa dito para sa'yo din to. Walang problema. Daddy Dan, tigit sa'yo. From Demon. Sakto na ba yung kay ano? Kay Bron? Isa na lang. Baka meron ko pa dyan, Manay Demon. 99 yan siya, 999 na eh. Teka nga, kunin ko yung ano. Ako na lang pala. Kaso baka natambunan na naman yung link nito. Kay CJ. Tika, itamsa ko rin to, CJ ah. Nasaan na ba yun yung kay Hebron? Para magawang 1,000. Wala, natabunan na. You still there, my friend Hebron? Please drop your link again. Nagugutom na ako. Hebron, please drop your link again, my friend. Nasaan na ba yun si Hebron? Maraming salamat po sa lahat. Bahay mo pa nga, bro CJ, bahay mo pa. Sayang ito pantamsak. Manay Demon, isa pa, Manay Demon. Yung iba dito, mamaya na lang, yung iba dito. Dito sa 3. Pag minsan kasi tinatamad ako mag-ayuda eh. Okay lang yan. Like number 30 Manay Demon daw. Kalimbang all na. At sa lahat ng bumakas, sa bahay ko po, mabalian ko po kayo. Maraming salamat bro. At sa lahat ng bumakas, God bless. Sige, walang problema. Sa akon din, 4 bigay ko. Salamat sa lahat, Ram Juliet. Yun, thank you. Sebron Manoy, 1K ngayon. Dinagdagan ko na yun. Nadagdagan mo na ba? Sige. Walang problema Manoy. Mamaya na to ha. Mamaya ko na ididikit lahat ha. Welcome host, thank you din, bye. Kay Marlene Kadikoy, meron pa dito Marlene. Sa susunod na lang ulit, sa susunod. Ipaalala nyo lang ha, kasi mahina yung memory nito Nying. Paalala nyo lang. Okay, didikit na to kasi matagal na tong nahasa. Pinaglalagyan ko na to ng subscriber. May subscriber na. Meron ng, ayun, may subscription na siya, o lahat oh.
Ayan mga dinikitan ko ayan oh. Ayan si Manay Dong. Lahat yan meron na. Si Oreo Official oh. Yan si Dugi Panpan. Si Gagamrak. Lahat yan meron. O ayan o, lahat niya meron yan. Kaya legit to legit. Okay, dito sa kabila o, napakadami. Halos lahat nagpapapayan. Legit talaga idol from Middleton Vlog. Yan o, nakadikit lahat yan. Sige, magpapaalam na ako mga kaibigan. Salamat sa inyo ulit. Franz Rick, salamat. Ate Juliet ng Pakan, mamaya, nasa ilis mo ako. Mapahinga lang, kakain lang ako. Tapos kay Gagamrak. Ilis pala si Gagamrak. Kain ka na muna idol, back to work muna ako. Sige, salamat Daddy RJ, salamat. Idikit nga sa'yo Daddy RJ. May isa pa yata dito. Hanggat nandito lang naman nandito na. Saan na yun? Daddy RJ. Sige, salamat din sa'yo, Manoy, from Demon Child. What's up, from Ate Juliet. Bye-bye! O, isa ulit, Daddy RJ, oh. Pahabol. Yun, ito pala si Daddy RJ. Itong pogi talaga si Daddy RJ. Oh. Hintayin natin mag-live to si Daddy RJ. Panoorin ko lang Daddy RJ ah. Lakbay daan sa Brunei. Darussalam. Panoorin ko na yan ah. Bye bye. Sige, paalam na pa ako. Paalam, nagugutom na ako. Thank you po sa mga nandyan. Sa mga may iwanan ko po. Saludo po ako sa inyo mga kaibigan. Pinelester and Guardian. Bye-bye po. God bless po. God bless. God bless po sa ating lahat. Ingat-ingat. Ang salamat sa pagtambay nyo. Meron na po tayong 3 hours and 10 minutes. Salamat. Bukas po wala akong LS. Bukas. Sa susunod po ulit. Abangan nyo po ako sa sunod. Biyernes. Linggo po. Linggo. Sabado po wala. Yun, bye-bye po. Salamat sa 70 thumbs up. Bye-bye. Bye-bye po, bye-bye.